guys! What's up? Ang putla na itsura ko, grabe. Nakagising ko lang and bigla akong naalala. Today is February 28, 2020 and 1 month old na ngayon yung mga puppies ko kasi pinanganak sila, obviously, noong January 28. So, 1 month sila ngayon and yun nga, in-start ko na sila pakainin ng dog food unti-unti. Kung hindi nyo pa napapanood yung video, ito yung video na ang makakalimutin ko sa title. Anong tinitle ko doon? Parang Feeding My Dogs plus Winning Puppies. Ayun yung title. So, ito, day 3 na ba nila? Oo, day 3 na nila ng pagkain ng dog food. So, ipiprepare ko ulit yon and then papakainin ulit natin sila. Ay, ang likot eh. Hindi siya eh. Ano. Hoy, ano yan? Hoy! Tulog na yung isa. Inom na sila ng water. Alright, tapos ko na silang pakainin at hindi ko na alam kung ano pang i-outro ko, no? Wala nang chika-chika.
I guess that's it for this video. Thanks for watching, guys. Don't forget to subscribe. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na! Bye-bye!